Kami po. Ako po sa... Hi! Ako po si Laika. Ako din, Happy mag-video. birthday, TFJ. Love you. Ako din! Ako din! Hemwe. Ako din! Na po kami. Nakatapat ka na. Okay lang kami. Uy, kumakait yung lipstick ko. Ito po si Shani. Siya po yung broken, kagaya ko. Okay lang yan, kaya natin yan, Shani. Kaya natin yan. Manloloko kayo! Nakakatayo! Kadwa! Message for him. I miss you. Message. Huwag na akong mura-mura. Magpipigil-migil ko dyan. I miss you. You know. Ako po wala mas... Best friend lang ako! Best friend! Alam mo yung best friend? Hello! Best friend lang po ako. Para, Best eto friend. lang. Bakit ako best friend? Siya naman. Gusto niyo lipstick? Ganto mag-lipstick ang kikay. Malandi. Gusto ka mo? May mouse pa. Lantang ako. Ako. Hoy, alam mo ako. Ito po yung green po siya, pero pag nakatingin, ganyan, no? Hoy, ito yung card to. Yung kasali sa We're so happy kasi Hoy, bakit ako lang tingnan ni ano? For the first time uli ha, nakasama ako. nakasama ko. Babawi ako sa kanila. Ako din? Pwede bang isali? Babawi kami dalawa kasi masyadong naging busy Masyado kami. naging busy sa boys. Pero ngayon, wala! Free kami, free. Free, Kaya free. single. At isang dalawa lang po taken dito, kaya it's okay. Susali pa din si Papa. Siya po yung partner ko. I love her so much. Niipit mo naman ako. Iniipit mo naman ako. Dito ka. Hoy, ikaw po. Hi! Sila po yung mag-koji. Ano? Ikaw lang na. Hi! Ako ulit. Ano pa? Papakit lang ako. Ha? Ito po si Rana. I love you, Rana. Para 38 lang. Hoy, maaga pa. Bye-bye. Kasama naman. Sasabay ako kay Laika.